magkuhan ng lahat sa gano'n na bisita.
Terensyo masukan magyapon ng kapalis kan Ma'am Jeanette Noberiano. Suganan Ibu Kapalis, Dawang Yapon Kasalamat.
Okay, nakasalan Honorable Antonio Ramirez, kasugan maghihapon ng inyong kapalis, dawong nasalamat ng Honorable Elizabeth Abaro.
Ibu
Star. At siya din nagulong ng mga dating rock.
Hello. Damas salamat, Honorable Raul Librino, Suganan Halimo Capanes.
Dapat salamat Sir Sandy Baguales ug ang kapares kan Ma'am Rosario Rosel.
suganan, wala magkakwat sa iyong kasama pag-ibig. Kaya namutak sa masayang araw.
Mr. Francisco Aguirre Sugar Papanis, Kamang Lilian Hasen.
Rosena Villanes, Hadi Pagsayaw, at Abilugo.
Rosario.
Amen.